Magsuroy. Oh. This is Raulin Falcone. No, noy. Mga galing. Dito. Ato ako naman. Bigat sa galing. Ay buka dito. Okay lang. Dito. Go dito. Magandang style. Model oh. Basta ko. Model sa fence. Ilang talikod naman. Oh, di ka suspension. Masa ito. Otro. Ah, mga shotgun. Otro. Oh, ito na sa ba? Ano ito? Uy, pagpadaan alam mo no, kuan kay wato na may kay sino ko kasakay ani. Padaan sa class atong class driver. Ay, nakikabita day. Uy, computer. Sa inyo na kay computer. Ah, pero